mga inyans, no? Dito tayo sa Pasig City. Ayan, Pasig City yung mga inyans, no? Okay na to. Mga inyans, no? Papunta tayong Caloocan, North Caloocan. Ang sabihin natin is 1 bar na lang sa Honda Beat. Ayan, may ilang kilometro o talagang tipid ito Honda Beat. Okay mga inyans, tara na, samahan niyo ako. Honda Beat, humihinga pa, 1 bar siya, no? 34,860 kilometers, no? 60. Dito kayo sa Pasig City. Ito yan, so Petron dito sa Pasig. Ayan. Ano yan, so ayan, may tapat ng Shell siya saka Petron. Ayan, sa Pasig. Ano yan, so Pasig City. Ayan, tulay na yung Pasig City. Ayan. Ayan, ayan, so natin North Caloocan. Atin natin yung ano, yung Honda Beat. Kung tipid talaga ito. Ito, ano niya, 1 bar niya, 34,860. Marami yan, samahan nyo ako. North Caloocan. Ayan, dito sa North Caloocan. Galing din Pasig City. Ayan, dito din sa may ano ko yan, North Caloocan na tayo. Galing din kanya sa Pasig City. Ito na yan, tingnan natin yung ano, kung ilang tinakbo natin na kilometer from Pasig City dito sa North Caloocan. 885. Ibig sabihin mo yan, 25 kilometers Pasig City to North Caloocan. Ano yan, 1 bar pa rin. Pero ano na kanina, nag-ano na. Kasi umulan kayo na yan, umulan, kaya napahinto tayo saglit. Ito yan sa North Caloocan, yan. Ito yung MRT, yan. Ito yung ano yan, so yung building ng ano to, yung Adeline Building sa Adeline Village. Ayun mga yan, so yan, North Caloocan. Yan. Kaya mga yan, so panda rin natin. Ayan. Ano na, ano to kanina eh, yung ano to kanina, pag nagbi-blink yung 1 bar nya. Ayan, ano mga yan, so 25 kilometers Pasig City at saka dito sa North Caloocan. Yes, no, from Pasig City to North Caloocan, no, 25 kilometers may yan, 1 bar, okay pa. At yan, salamat sa pagkakas nyo, mag-vision ka, more power, keep sa nasa multiple kalagayan, babay mga unions.